Susi lagi na skuan. Susi na swim. No. Susi ni swim no. Adventure na. Ha? Mari ka, bebe. No, pe mano og Dali na, naka-adventure. ako na. Haba, bakit ako? Bakit ako? Bakit ako? She makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay So, hi guys! Welcome back to our channel guys! For today's video guys is gagawa na naman tayong paibang challenge! So ayan sa Robiniela guys. Ay hindi pala guys! No! Magpa-prank tayo ngayon! So yung sister ng hubby ko guys, birthday niya today. And then guys, magpa-prank na naman tayo! So, ayan, pinasok-pasok na ni Robiniela sa bag. Oh my gosh, ipaprank naman natin, guys. So, this night is July 5, 2021. Galing pa po ako sa Tagbilaran, guys. Ayan, ano ko, guys, nangumpra ginagmay na nagkagubot. Ahong di aras ilawo. Dan ako, nagdataguat kong pang price, guys. Kay, while gawiting po ni Habi, gikansad si Habi na ninda sa Kasabas, travel siya, and then, tuan ang laog pa in town sa baboy, gabi na. This is very, nagkalat pa, guys, kasi nag-price po ako pagdating. And then, ayan. So, this is it now, guys. Is already balot na, guys. And then, ito po yan. Isa. Ayan. Ano, guys, naghihintay na lang po tayo sa aking hubby na dumating from, guys, from naglaog sa baboy. Ayan. So, ngayon, nandito pala tayo sa tindahan. Shoutout sa mga naadiha sa sulod. Hi! Hi! Si Ate Robiniela, si Junjun, si BBRR. Agi ako ng pangalan, guys. Huwag kalimutan. Si Richard, si Magala, the one in only son. Ni Mr. and Mrs. Magala, one and la daughter. Si Miss Robiniela Veliel yanto si Magala. Oh, gilok ay magitik. Ay magitik be. Ada lagi magitik lang na. Hoy, wear properly ng imong mask, bata. Ito day imong mask. Gi, kita ang kag pulis ron. Ang bata. Ay lagi sig panggilok. Ay, lagi sig magitik. Topong tanah, topong taon. Is bukan to. Topong tagok ton. Topong tagok ton, topong. Topong kata. Topong tagok ton. sila. Titita. Topong tarungan yung mas lagi. Tumang Kaya na si Papa. So guys, andito na po tayo sa bahay ng sister-in-law ko. Sige lang. Oy, siya may nagdala guys. So come on. Please, ngit-ngit kayo. So ayo. Tita, we have a different. Naami regalo nimo. What is that? Kalami sa regalo, tiil. Lechon tiil sa baboy. Here's your gift and Ito na guys. Bye, ang regalo sa akong kinagwapahan nga sister-in-law. Matod pa siyang ate. Lingkod sa day. Pahilo na sa diha day. Ato lingkod. Excuse me Kuya Gilo kay si ate diha maglingkod. Atubang sa hayag. hello guys! Sandero na po tayo
tayo sa bahay ng sister-in-law ko. Sabi sa kanyang ate daw, pinakamaganda niya kapatid na nag-iisang babae. Maldita daw. Matampuhan pero yung ang pinakamaganda is mabait. Maganda ang So guys, ito na yung gift natin. Oh. Ablihan. So she will gonna open it right now. Okay. No, this gift from me. Charot. And I wrap that. Lisod man kay daghang tape. For chill. Para truly. Hoy, kay ba ko unsan eh? What's that? Kuan, ay notebook, papelis sa utang. Naninda de ko na siya. Uy, gisod mo pag regalo. Pero guys, wala guys, may batasan to. Merry Christmas man lagi. Merry Christmas. Uy, ang sana day. Ay, Merry Christmas na lagi na di man happy birthday. Merry Christmas Christmas to you. Merry Christmas. Gusto ba kanta sa Christmas? Happy birthday. Happy birthday to you. Ako kay ba kung kanina lang. Nandun ni natustiin. Kamo yung regalong PL. Hinahinaya. Hinahinaya. Kuan man ni Barbie nga ay kuan ba dal nga Elsa. Elsa? Hindi. Ano gagana ka ka para sa Gustahan mo. Iputos ko te. Di. Adso gisi ake. Balik sa man na ho. Di ayo-ayo ng Ate Ruby. Ang paper bag day. Balik ko na. Lagi hinaw sa buting ha. Balik dyan na ako. Balik dyan na balik. Ang karon mabuhat ko karon. Gusto. Tingnan na mo na. Ay, katawa dinan. Katawa ka, kay ba kung unsan eh binuang man ni. Ba't tayo mo dito pa naman? Isuga man ka guys, no, dong unsa na. Mariano darbi arang isuga natin. Ingon sa binuang kapay ka. Mabot. Tao. Tao may isuga na. Binuo po na na po. Tinoho na ko. Agi sir. Yeah. Katulog mo sa kawan. Tara! Ay, isa pa. Prank na to, guys. Di ko na siya ganahan. Nagkuan. Ano naman ni Ben? Ayaw, sayang. So, Dapat. wait lang. Naba ko'y gitaguan. Ako na. Na-prank Ang siya gitaguan kinabuan. siya. Oh, yes. Anak, tinawag ito na. Di pa? Asa katawa? Mamot yung mungnaw nga nagkatawa. Iapin mo na. Mamot nga nagkatawa. Pagani bata na ni Barbie. Ano na dumaan? No, ope. Sige. Dapat yung isa. Dapat yung isa, guys. Ay, wala naman ni ah. Dapat day. Bayot siguro. Gani, baba ni day, mahal-mahal ni sablanan ha. Di ka na tang adyo nagisiya kay ibalik po na ng diskento. Matay na may naha. Di man ni Barbie. Spider-Man na po niyo. Dapat Barbie, dito ka magabuk. Marcos! Atong makmak ng Imo Spider-Man. doon ng isa. Lisod na ba? Okay, makuha. Mak, dali, mak, harabas, mak. Mak, makmak ya? Mak, wala makmak ya? Awas. Nanabi. Homo kay ba ko? Sa kalusin ng pante. Oy,
Candy Crush ka lang, Miss Candy Crush na duwa. Huwag nila bilhin po. Tingin siya man. Tingin na naman na. Bahala ka diyo. Pwede na nagunting ko. Nag-gisong kami doon. Hindi na napagbalik ng balo. Karera. Ay, nagunting ko. Lagi kanlat. O saka, kuan, Lion Tiger o... Tato ka daki. Lion Tiger o Baygon? Pagka may susi lagi na squad. Susi na Swede. Dong. Susi ni Swede dong. Adventure na? Ha? Ano ka, bebe? No, pero ano? Dari ka, ako na. Haba, pakit ako. Pakit ako. Pwede mo dyan mo din mo? Pakit ako. Ah. Hindi man day pante, babe. Mandi ay. Pwede mo din mo? Pwede mo na mo ang tao ko. Ay, hindi ko. Ihat ako na ni Janine mo. Di manggod, abrihan mo manggod. Ano na kita yan? Baslat. Ano sa mga gagawa Ano ba mo? Na-prank si Jabrek. Basta ba? Ikam dali siguro. Ikam dali siguro nito. Mahugas para si Shogi na. Grabe ito pang ka eh. Di po kita punan dahil po dari. Tabunan mo good. Oo, mga puti po mo break. Guys, dito ate color, may favorite mo. Kay kan jud hatag ko ang mga color kay siyempre batan ang pabadya. Kana kung batan ang color. Brief nga bus. Brief nga bus. Para gini ginabanan lang orang baka That's it guys! Thank you! It's a prank only guys. Kung nagustuhan nyo po itong ready na to, please like, share, subscribe to my channel and click na din sa notification bell para lagi po kayo updated sa new upload. Thank you guys! Bye-bye! God bless us! Ibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na mati, pwede mo ba kong alipin? Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayoko nang itigil to. Araw-araw kitang aalangaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.